Kami ER65 para kay Sir Resty of Mindoro. Yan. Yan. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads natin. Naka-highlight na may number ko sa 0955091651 direct na service. Hindi, ayaw mo no. Baka mabubasa kayo sa gabi. Abot ba? Ganun? Okay. Hindi, ganun ba? Diretso ko lang sila. Luglo niya sa buko. Yan. Have a great day. Happy watching. God bless. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Yan. Para sa mga future uploads. Ay, kung pa, may ito mo.